Hello once again! Hello po sa inyong lahat. Welcome again to my channel. This is Annabelle's Vlog. So in this video, we will make kids bracelet and mask holder. So maganda to kasama yung mga kids nyo pag gagawin ninyo. We will need scotch tape, then fish line. So this is size 7 guys, 0.7 and elastic yun siya, and we will need also 4 sizes of fish line 2. Mas manipis siya doon sa size 7. Then we will need flat long nose, super glue, and then the beads. And makikita nyo, ito na yung sample na mga ginawa ko. Ito yung gagawin natin for today. So, I think, magustuhan to ng mga bata kasi colorful siya, lalo na yung mga kids na babae dyan. Gustong-gusto nila to rito, no? Okay, dito muna tayo sa pinaka-basic, no? So, this is very simple gawin. So, kahit sino, kahit mga bata, kayang gawin to. So, gusto kong ituro rin sa inyo kung paano. Doon muna tayo sa basic, okay? And we will need also this flower bead shape. We have different colors. You can choose whatever colors you want. And then these are 4mm beads sizes. We will also need 2mm beads sizes for our mask holder. So you can use any beads you have at home and mix them together. Kung anong meron kayong beads dyan sa bahay, pwede nyo na rin gamitin yon. I-mix nyo lang siya para maging assorted yung dating niya at maging maganda yung finished product ng bracelets nyo or face mask nyo. Yan. So, nahala na natin yung ating mga beads. O, diba ang gandang tingnan? Okay, so, ito yung mga materials na kakailanganin natin sa ating face mask strap and then bracelets. Then, sisimulan na natin ang ating bracelet. Yung kakailanganin nating size ng fish line is yung size 7. Elastic siya guys. May nabibiling ganon. Nababanat siya. Parang rubber ang dating ng fish line natin for bracelet. Okay, then sukat nyo lang yung wrist niyo, yung size ng wrist ng kids niyo. So, madali lang po siya. Lalagay nyo lang yung mga beads, isa-isa, yung sa akin, 10 pieces of assorted beads yung nilagay ko. Yung malalaki yung size niya guys, yung 4mm na beads. Okay, so nalagay ko na lahat ng beads. Ang importante dito guys is yung paano mo isasara or isisil yung ating bracelet, okay? So, ibubuhol mo siya ng 2 beses. Una, and then pangalawa, bubuhol mo siya ng tight.
Yan. Okay, so kapag nabuhol mo na siya ng mahigpit, lalagyan natin siya ng super glue. Okay? Lagyan natin siya ng konting amount ng super glue. Situit na hindi siya madidikit sa mga beads dahil yun nga, magdidikit-dikit siya ng sobra. Okay, lalagyan nyo lang ng konti dun sa may buhol ng ating fish line at hahayaan nyo muna siyang mag-dry ng konti bago hayaang magdikit. Okay, dry nyo muna ng konti. And then, pwede nyo na ang kupitin yung sobrang fish line. Okay, next to that, ang gagawin natin ay ang ating face mask strap. Ang size ng ating fish line is 4. Size 4. And then, yung mga beads na gamit natin dito is yung 2mm na beads. Mas maliit doon kanina sa bracelet. So, susukatin muna natin yung ating fish line. Okay, so 25 inches ang size ng ating fish line. Then, gupitin natin siya. Lagyan nyo lang ng konting sobra. And, lalagyan natin ng tape sa isang dulo ng ating fish line para habang ginagawa natin, hindi nalalaglag yung mga beads na nilagay natin. Yun ang purpose po ng ating tape. Okay, tapos na natin ilagay yung mga beads sa ating fish line. So, ready na natin yung ating lobster clasps, jump rings, bead tips, open jump, and brass ring. Okay, sa una, lalagay muna natin ang ating bead tips. Okay. And then, yung ating tube crimps. Sa ating tube crimps, okay, pasok mo siyang ganyan. Pasok mo siyang ganyan, and then, ibabalik mo siyang ipasok ulit doon sa pabalik doon sa dulo ng ating tube crimps para mailak natin siya at hindi gumagalaw or hindi loose yung ating bracelet. Then, gamit yung long nose, pull up mo siya, papasok doon sa ating bead tips. Gamit ang ating flat long nose. Okay, and then, ipipress mo siya ng dahan-dahan para mailak.
Okay, kapag nagawa mo na yon, pwede na natin gupitin yung sobrang fish line. And then, lalagyan natin siya ng super glue. Pagkalagay ng super glue, ipipress natin siya. Yung ating bead tips, press natin siya gamit ang flat long nose. Okay, para i-close na siya. Okay, yan. So, guys, nalak na natin ang ating mesh strap. Then, gagamit tayo ng ating brass ring para ikabit yung ating lobster clasp. Open rings. Yung brass ring nga pala, kailangan meron tayo nito sa paggagawa ng jewelries para i-open yung mga metal. Hindi naman natin pwedeng gumamit lang. Gamit lang ang kamay. So, kailangan natin ng brass ring para ma-open yung mga chunk na yan at ikabit yung ating lobster clasp. Ayan, nakabit na natin. And then yung lobster clasp. Okay, so yan. So, close nyo lang ng maigi para hindi agad malaglag yung pagkakatupit ng ating mga lobster clasp. Okay guys, gawa na natin ang ating bracelets. This is for kids, okay? So, pwede nyo lang gamitin. Tayo mga mother dyan, for fashion. Okay lang din, maganda rin naman siya tingnan. Yan. So, we're done guys. Okay din siya pang regalo guys, no? Sa mga friends niyo, sa mga anak ng friends niyo, sa pupunta kayo sa mga birthday parties, pwede rin gawin niyo handmade. Tapos maganda yung sariling gawa at style niyo, diba? Good for gifts din siya. Okay. So, thank you po ulit sa inyong panonood at pagsuporta sa aking channel, mga friends, mga supporters ko dyan. Thank you for watching again. Hope this will help to make you and have fun about making beads. Pwede nyo ring ibenta yung mga nagawa ninyo pagka medyo marunong na kayo. Lagyan nyo lang ng sealed na ganyan para syempre sa mga magtatanong ulit sa materials and tools na nagamit ko for this making beads, I will put on my descriptions all the materials needed.